Good morning guys. So ngayon papunta ako ng work. Ano ngayon? Ano ba ngayon? So hindi ko kasama yung girlfriend ko kasi absent siya ngayon kasi puwet kagabi dahil sa party. So ngayon hindi ko na siya ihatid, diretso na ako ng work. So daan ko ngayon EDSA. Pasensya na kayo guys dahil tagal ko naka-upload ng vlog eh. Sa kadahilanan kasi bago ko sana ako gagawa ng, kasi sinabi ko sa sarili ko, bago ako gumawa ng next vlog ko, kailangan naayos ko na yung audio ko. Yung problema ko guys, yung audio, kaya hindi ko muna eh. Kaya ginawa ko to ng paraan eh. Ay, side mirror. Yan. Ito natin side mirror. Ginawa ko ng paraan yung audio ko guys, kasi marami nagreklamo eh. So sabi nila, shit, ang ganda naman ng ano mo, kasi yung audio mo, diba? Ano guys, so ano siya, ginawa ko siya ng paraan. So bumili ako sa Shopee online ng bagong audio, external audio. So yun yung yung ginagamit ko ngayon. So medyo malinaw na siya, hindi compare sa built-in, kasi sa built-in kasi sisigaw mo talaga ako eh. Napapasigaw ko yung napalakas na ribbons, kaya medyo nakakapaas din. Paas din. So ang update sa akin ngayon guys, so ano nga pala yung update sa akin ngayon? So ang update sa akin ngayon, wala naman ako medyo modify pa sa ngayon eh. Nag-iisip ako kung ano pa yung magandang gawin. Pero lang dito guys sa side mirror ko. So kita nyo naman itong side mirror ko. Nakakatawa nga to guys eh, kasi ang mura niya guys, pero hindi siya maganda quality. Pero kaya ako siya binili, natitiklop siya eh. So para sa akin, kasi almost lagi naman ako dumadaan ng EDSA. So ang hirap, lalo na pag sumisingit ka. Ang hirap guys, lalo na pag ang laki ng ganito mo. Ang nakakaba eh. Lalo na kung makasagi ka ng side, masagi mo ng side mirror mo yung mga side ng mga sasakyan. Yung delikado ka pang makagasgas, di ba? So bumili ako ng ganito. So sobrang mura niya lang guys. Ililink ko na lang yung description kung saan ko siya nabili. So sobrang mura niya talaga. Ang maganda kasi niya, ang maganda sa kanya guys, manitiklop mo siya, nagaganto mo siya, ayan o, manitiklop mo kang dyan. Ayan, diba? Oo. Ayan. Manitiklop mo siyang ganyan. Tapos ano pa ba? Ayan, ang laki ng niya eh. Iba talaga yung original na side mirror. Kasi yung original side mirror, ang ganda ng linaw ng salamin. Ito medyo bluish eh. Medyo malabo, madilim. Puti, kailangan ko minto. Oh no! Minto muna tayo sa gilid. Kaya sira siya. Medyo lumuwag. Hindi ko siya nahigpitan ng allen rings. So, allen rings din kasi yung panghigpit sa kanya. Ang maganda sa kanya, ang advantage sa kanya, kaya ang ganito, pakakasingit ka talaga ng maayos. Diba guys, yan o. Sobrang sikip na, makasisingit mo pa yan kahit man ng mabilisan. So mas mabilis kang makakarating. Dahil nga wala kang side mirror. Halos wala ka lang side mirror lang din eh. Yan, makakalusot talaga dito eh. Yan, sobrang critical na mga subutin. Saka guys, advantage pala ng side mirror na madilim na paggabi. Paggabi guys kasi 'di ba usually yung default ng side, default ng rider na side mirror. Dito mo tayo. Yung default ng rider na side mirror guys, sobrang liwanag nun eh. Lalo na pag may nakakasilaw paggabi. Nakakasilaw talaga siya. Kasi ang lakas ng reflection ng liwanag ng mga ilaw ng sasakyan. Higpitan natin. Shit, sobrang luwag. Kaya pala. Ano ba siya?
go. Sobrang mura nga lang bili ko nito guys. So almost 200 plus lang siya. Ililink ko lang yung description below para makikita nyo guys yung advantage niya pag gabi. Kasi kadalasan stock na side mirror, sobrang pag nailawan mo to, yung side mirror, yung stock guys ha, tinutukoy ko. So pag nailawan mo yun, lalo na pag gabi, sobrang lakas ang sinag eh, sa mata mo eh. Ito hindi eh. Talagang madilim kasi siya guys eh. Wala naman akong pakialam kaya kung quality ba yan or RCB ba yan eh. Importante sa akin yung usability niya eh. Yung mga pakanibangan mo talaga eh, lalo na sa traffic. So kasi ngayon kadalasan traffic eh. Ako naman, hindi naman ako yung driver na sa side mirror lang ako naka-base. So lumilingon pa rin ako sa likod. Nakalingon pa rin ako sa likod pag mag-overtake o liliko sa kaliwa o liliko sa kanan. So hindi ako hindi ako kumpiyansa na sa side mirror lang eh. Kasi minsan may mga times na sa side mirror hindi mo nakikita eh. May mga times na ganun na paglingon mo, putya, mayroon pa lang sa likod na nakatago. Laki talaga na advantage guys na wala ang ikli ng side mirror eh. So hindi ka takot sumingit-singit ng mabilis eh. Dati nung stuck ako, takot ako eh. Kayang pasukin, hindi ko sinusuot kasi baka masagi ko eh. Masagi ko yung side mirror eh. Laki talaga ang advantage niya. Lalo na yung mga bumabiyahe dito sa EDSA. Nakakamiss din tong daanan, tong EDSA na to. Itong Cubao. Dahil sobrang sikip dito guys, tiklop muna natin yan. Yan. Tiklop muna natin. Sobrang sikip eh. Ito yung panglaban talaga sa ganong siksika na daan eh. Wala kang pangambang makasagi talaga, diba guys? Kakamote na naman tayo ngayon. Kamote na side mirror. Mga kamote, mga ganyan. Katulad ko. Hindi ko naman makaka-off. Okay pa? O diba guys? Pasok eh. Pasok tayo eh. Para lang tayo nakabisikleta nito eh. Ayan. Dahil wala naman itong tunnel na to, wala naman MMDA. So parahin walang MMDA, doon siya mag-aabang sa dulo. Kasi walang daan eh, walang daan dyan no? May mga bakod dyan. So okay lang yan. Almost 1 month na rin ata ako hindi nakakadaan dito sa EDSA. Dahil nga QA vlog eh, tapos Clean Hills, then Ortigas, ang likod ko na. Hindi na ako nakakadaan dito sa Cubao. Dito kasi yung pinaka-limo sa traffic eh. Grabe. Lalaki ng mga bus dito. Hirap sinitan eh. Pag ang bus talaga, magkakatikit eh, ang hirap dumaan. Sakop na sakop yung kalsada eh. Wala man lang masingitong yung motor eh. Siguro pag pinagdikit-dikit ng ang tatlong bus itong lane na to, hindi na magkakash So yun nga guys, diba? Lahat ng advantage ng side mirror na ganito. Sabihin lang kayo guys, mura lang naman eh. Lalo na kung dito kayo dumadaan sa EDSA. Dito yung daan nyo. Sobrang mura niya na guys. Tapos yan, ang ganda pa. Kayang ipasok yung pinakamasikip na part. Yan. Para ka lang nakabisikleta talaga. So hanggang dito na lang ulit guys. Hindi ko na lang ulit papatagalin ng video kasi baka makatulog na kayo sa sobrang tagal. And then yun lang naman, nag-update lang naman ako kung bakit hindi ako nakaka-vlog dahil sa audio, diba guys? So okay mo to. Yun, dahil lang sa audio. So hindi ko na papatagalin. So mga next ayusin na natin yung vlog natin.
Actually, yun naman talaga yung gusto ko eh, yung vlog yung sarili ko. So hanggang dito na lang guys. Lagi nyo natandaan, huwag nyo kakalimutan guys, Capital RS, ride safe. Okay.